Tagal na kol. Kalang tagal na, malangan din. Doon tama, kang gamot. Di makaya. Sakit ng gamot. Tulakan, sige. Tulungan mo kami. Hindi makaya. Katay na kami na doon. Sige. Kaya tayo pa sa katay. Di halbot, gamay. Karoon kita na lang dibisa kay malanganin man sila pag kita naguna. Hindi man takadulo. Karoon niya dito na lang sila magulat sa toa sa may tagdalong lapit. Diri na ta magdalabi na dito sa unahan. Hawa kalisod sa karsada. Laban ng kamot. Mut. Patuloy na lumalaban kahit nahihirapan. Laban para sa pangarap. Mut. Uy, nag-neutral pagid. Tay, kanila gina ka. Yung natong takpan, yung neutral. Subigan na punta. Unat tagamay. Ibuta ka na kimuulbo man. Itu delikado ng batu. Gikalos naman ni guys. Kuha na to. Delikado. Maka ako sa mga hagi. Dari na.
Oh, oh, oh.